Dengan mga nawakidul Islam, al-bughd mimma jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-bughd mana perkara syai'an mimma jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walau amila bihi kafar. Qala ta'ala dzalika bi annahum kanu ma anzala fa habata lahum. Dengan mga nawakidul Islam, amo na yun, humingas kita. Hauluno na sara, yara po si Nabi Muhammad. Yara po si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-bughd, mana perkata syai'an mimma jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahwa kafir, walau amila bihi bahwa kafir. Disampaikan oleh Imam, yung kalan siya sino o kumain sa pagsambayan, wajib. Mahingas siya, mahustaw siya. Sabsin malaul, natawa, marupal siya. Kafir na siya. May nang sabi kapag po niya pumunta. Misa pa siya magsasambayan ng mawak. Apabila siya dinugan, hasara siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aming kasama siya ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magkata siya kita ni Malik. Dia ada siya hukuman pagkalwa. Pagkasaway karo ay katutopan. Aw dia makabayan, di nila matay ma, hukuman niya. Hukuman siya ng Allah Ta'ala. Di nila matay ma. Ya, kahustawan nila. Na ikapagpupor nila sa Allah Ta'ala. Sa sumakawa, ang mukundating niya, pasal si sarayat to, hukuman sarayat to, niya, ya huskawan nila, di ada siya namin akong tao, di makapaalin ang mga asawa niya, marupal sa mag-asawa magpalik, narida sa makasubat ni pamin, makaratasin, pagkakaman niya. Ako din ang mga tao, siningkawan na nila magpupuasa, tempos, samantaran sila maruha na hukuman sara kawan si pagpuasa nilat ko ikaw pa niya na nangyay mo sa sinabi